Hello everyone, this is Coach Pia, and today I'll be discussing everything you need to know about teaching deaf learners. So in this course, you will learn the following. First, understanding the law, Filipino Sign Language Law. Second, deafness and how is it like to have one. Third, I am a teacher. How should I handle my deaf learners? This, I will share to you different deaf education best practices. Next is sign language. What do I know versus what should I know? And last, am I ready for this? So without further ado, let's go to this. Okay. So what can you see in your screen? So, ayan, diyan nagsimula ang advocacy ni DepEd. No? Because there is a presence of language barrier. Okay? So, ang advocacy ni DepEd is tanggalin si barrier sa gitna at magkaroon ng understanding o yung tinatawag nating language equality sa bawat isa. Bakit? Kasi imagine, tayo, hearing, no? Nagkaroon tayo ng conversation sa kapwa natin, kunwari, kapwa natin guro, no? Meron tayong hindi pinagkaintindihan na isang topic or isang bagay. So imagine, through that, tayo na nakakarinig na, nagkakaroon pa ng argument, nagkakaroon pa ng conflict, nagkakaroon pa ng misunderstanding, what more sa deaf community na hindi naman nila naiintindihan at hindi naman nila naririnig. Diba? So that's the reason behind why do we need to learn sign language. Okay? For us to be able to understand them in their world and for them to understand our world, which is here, the hearing community. Okay? So thank you very much for being with me today, and I hope you learn more about teaching your deaf learners and understanding them deeply, okay, through my lectures. Next, so we have the Filipino Sign Language Law. Are you familiar with this? Okay? Familiar ba kayo na ngayon, dito sa Philippines, there is an existence, no, of Filipino Sign Language Law, which is, an act declaring the Filipino Sign Language Law as the national sign language of the Filipino deaf and the official sign language of government in all transactions involving the deaf and mandating its use in schools, broadcast, media, and workplaces. So, I'm hoping na alam nyo na meron ng Filipino Sign Language Law. Pero bakit hindi pa rin siya na-apply until now? Diba? Some of us are teachers, some of us are parents, some of us are relatives. And I want to ask you, do you know that there is an existence of this law? What is it? Bakit kailangan natin siyang aralin? Bakit kailangan natin siyang i-apply sa education? Okay? So ngayon, aralin natin siya, no? I-share ko sa inyo kung ano ba yung mga Filipino Sign Language na dapat meron sa Pilipinas ngayon. Okay? First is we have the Section 2. Alam naman natin na ang law ay may declaration. Okay? So, hindi ko na kailangan i-discuss yan. You can read, no, for your own. Second is, there is Section 3, Filipino Sign Language as the national sign language. Anong ibig sabihin? Katulad ng Tagalog, Filipino, katulad ng English, no? Ang Filipino Sign Language ay kinikilala na po sa Pilipinas bilang national sign language ng deaf community. Meaning, ito ay dapat ginagamit, no? Pero hindi sa pilitan na ito dapat lagi ang gamitin. You can still prefer to choose any sign language, any mode of communication, but still, ang kinikilala po ng ating bansa na nire-recommend gamitin ng deaf community is the Filipino Sign Language. Okay? Then, let's go to Section 4. Ito, dito natin talaga kailangan i-apply kasi Section 4 is all about Filipino Sign Language in education. Okay? So, ano ba yung Filipino Sign Language? RA 1110-6 when it comes to education system sa Philippines. Okay? First is letter A, medium of instruction and curriculum. Okay? DepEd, CHED, TESDA ay research na, no? Pinagkakaroon na sila pinagmi-meeting na sila para mag-agree, no, sa Filipino Sign Language. Bakit? Ang Section 4A
ng FSL-RA 1110-6 is Filipino Sign Language as the medium of instruction. Okay? Separate subject. Magkakaroon ng separate subject intended lang for Filipino Sign Language. And then, reading and writing of Filipino as the national language, other Philippine languages, and English shall also be taught to deaf learners. Diba sa K-12, we do have the mother tongue, right? Ini-encourage natin yung ating mga kinder hanggang grade 3 na gamitin ang mother tongue. Para, simple, feeling nila wala sila sa eskwelahan. Parang nandun lang sila sa loob ng bahay, parang nasa loob lang sila ng kanilang tahanan, at maiintindihin nila ng mas maayos ang mga lesson sa paaralan. So that's the reason behind the Section 4A. No? Ibigay sa deaf ang Filipino Sign Language. Okay? Second is letter B, deaf teachers. Okay? To promote licensing and the mobilization of deaf teachers in formal education, no, si PRC need to have an alternative assessment procedure that is language appropriate and culture fair to deaf education graduates. Bakit? Simple. Mababa po ang passing rate ng deaf teachers pag nag-take na sila ng PRC. Bakit? Kasi iba ang kanilang language development. Iba ang kanilang language vocabulary. So to those teachers who have taught their deaf kids before, nakaka-relate na kayo dito. Iba ang vocabulary ng deaf, iba ang vocabulary ng hearing. Bakit? Kasi there is a language barrier, there is a language deficiency. Late si deaf when it comes to language, kaya hindi siya dapat bigyan ng same, no, exactly the same assessment sa hearing teachers na nag-apply for license. So here, FSL-RA 1110-6 is asking the PRC to have an alternative assessment to those teachers, no, na gustong magturo for future, okay? The next we have C, Filipino Sign Language in Teacher Education Programs. It says here that FSL shall be curricular or co-curricular offering in teacher education programs. So ano ba yun? Imagine nag-aral tayo ng baccalaureate for years, di ba? So, nire-recommend or nagkakaroon ng suggestion ang RA 1110-6 na magkaroon na doon ng kasamang Filipino Sign Language curriculum. So, para si SPED baccalaureate degree holder or si SPED student learners sa college ay natututo ng magsanay ng Filipino Sign Language kahit hindi pa siya ganap na isang guro. Okay? Nire-recommend that it can be part of the curriculum or it can offer separately, no? It's up to the teacher education institution, but since there is still a letter C here that is present, so recommended siya ng Filipino Sign Language Law. Okay? Now let's go to letter D, training and evaluation programs. All national and local government agencies and centers providing education to deaf students are hereby tasked to undertake regular in-service training and evaluation of their teachers. There shall be designed and taught in partnership with the representative. Take note of this. Representative of the Filipino deaf community. Okay? So, letter D, in-encourage ng law na magkaroon ng training and evaluation programs, no, to those institutions, schools, na merong deaf employees or staff or teachers, that there is a presence of a deaf person. Okay? Nire-required sila na magkaroon ng training, no? Ito ngayong related siya sa letter C. But here, ang pinaka-importante, please take note of the presence of Filipino deaf community. Okay? So, like yung ginagawa ngayon ni DepEd, no, na nagbibigay siya, nagpo-promote siya ng free Filipino Sign Language training workshops in partnership of our Full Life School for the Deaf, no, na puro deaf po. This is a pure deaf institution na ine-evaluate po ang mga trainings ni DepEd when it comes to Filipino Sign Language. Okay? So, it means that we agree and we follow the Filipino Sign Language law. Okay? So, ano ba? Kailan ba ito pinirmahan? Republic Act No. 1110-6 was approved last October 30, 2018 by our Honorable President Rodrigo Roa Duterte. Okay? So, thank you to our President na
For the first in the Philippine history, pinirmahan niya na magkaroon ng national sign language ang deaf community. Okay? So, yay! Thank you. Next. So, we have deafness. What is it like to have one? No, alam natin, deafness, alam natin yung word. Alam natin na, hindi sila nakakarinig. Alam natin na, may disability. Pero alam ba natin kung ano mismo yung deafness? Okay? So, pag-aaralan natin siya ngayon, and I hope lahat ng alam natin ay tama at akma sa ibig sabihin nito. Okay, so ano ba yung deafness? This occurs when a person cannot understand speech through hearing, even when sound is amplified. Okay? So, ibig sabihin, may deafness ka or isa kang bingi kung hindi mo naririnig yung mga salita. No? Kahit na gumamit ka pa ng amplifier sa tenga mo. Okay? So, ano yun? Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin ba inborn ang deafness? Ibig sabihin ba may magic na nawawalan ka na lang bigla ng paningin? Ibig sabihin ba may choice ka na? No, wala. Ibig sabihin nito na kahit sino sa atin pwedeng magkaroon ng deafness. There's no exemption to the rule. Ngayon, pwedeng nakakarinig tayo. After an accident or kinabukasan dahil sa bagay-bagay, bigla na lang nawala ang ating hearing. So, might as well, as early as today, mag-aral na tayo ng sign. Tama? Kasi, balang araw, may possibility or any time of the day, we have the possibility to become deaf. Okay? So, next, ano ba yung itsura ng hearing devices earlier, no? Nung dati, ano bang itsura nito? So, kung makikita nyo, literal, trumpeta sa tenga. Okay? Para makarinig ang mga tao dati, para makarinig kahit papano, yung deaf before, nag-invent sila ng early devices. So, ito yung nakikita nyo sa screen nyo ngayon. Grabe, literal, di ba? So, imagine, kung ikaw, may deafness ka, are going to wear that one in order for you to hear? No? Bakit mo ipipilit yung isang bagay na wala talaga? Di ba? Papahirapan mo lang yung sarili mo. Look at them. So, that's how it is before. So, that's the hearing aid before for the deaf people before to hear. No? Kasi nga, before, hindi pa nila tanggap na may sign language. Hindi pa nila tanggap na there is something lacking to me. Tapos, hindi nila alam na meron din palang na-heighten yung skill na yun sa akin. Okay? So, ayan, makikita nyo dyan. Grabe, no? Literal. Literal talaga na amplifier sa tenga. Imagine gano'ng kabigat yan. No? Tsaka gano'ng ka-hassle yan. Every time makikipag-communicate ka, nakaganyan ka. Okay? Grabe, no? Thankful tayo sa technology ngayon at ang hearing aid ay ganyan na lang kaliit. No? Iba't iba na, naka-microchip na siya. So, ito yung early hearing devices history, timeline. Development of battery technology started during World War II. Okay, so yun, makikita nyo yung year dyan na nag-e-evolve yung ating technology as time goes by. And the next, ito yung talagang itsura ng problema sa loob ng ating tenga. Okay? Walang kahit na anong magic, walang kahit na anong sumpa. Okay? Merong problema yung loob ng tenga. Kaya nagkaroon ng deafness. Kasi before, laging ang sinasabi ng mga tao, sinumpa yung anak ko. Yung batang yan sinumpa. Ay, salot yung batang yan. Ay, yung batang yan. May black magic, kaya nagkaroon ng ganyan. Hindi po. There is a problem medically, no? Tignan natin, ayan, may problema. Makikita nyo yung eardrum, makikita nyo yung parts of the ears dyan. May problem somewhere there, kaya siya nagkaroon ng deafness. Okay? So, iba yon sa laging, alam nyo na, misconception before ng mga tao dati, di ba? Kasi wala pang masyadong alam sa medisina, wala pang masyadong research about that. Pero, mali, wag natin masyadong pangunahan kung ano yung siyensya. Wag tayong masyadong magmagaling kung ano ba yung nangyari dun sa bata or something na problema sa kanyang pandinig. Merong reason behind. Okay? So, aalamin natin yon, alamin natin yung problema para malaman din natin kung paano natin masusolusyonan. Okay?
So next, ito yung hearing threshold. Ito yung makikita nyo dito kung ano ba yung level of severity ng hearing loss. So, sinong familiar sa inyo or sinong nakakita na sa inyo ng hearing test ng mga deaf? No? So, makikita nyo merong, ito, parang graphic organizer na merong parang pataas, pababang linya. So, ito yung ibig sabihin nun. No? Pwedeng nag-fall yung hearing niya somewhere there. So, makikita natin dito yung hearing threshold. We have normal from 0 to 15 decibels. So, kung normal kang nakakarinig, ayan ang decibels mo na naririnig. So, ibig sabihin, you have the normal hearing. Paano naman yung merong slight loss, hearing loss? So, pataas siya ng pataas. Hanggang sa pumunta siya sa profound, no? Ano ba yung naririnig nila, coach? Ano ba yung, may naririnig ba sila? Wala na ba talaga? As in total zero? Talagang wala talaga? Kasi meron akong estudyante, meron akong bata na pag pumalakpak ako, o kaya pag may dumaan na malakas na sasakyan, naririnig niya. Sabihin niya sa akin, may naririnig siya, pero alam namin, deaf siya. Ano ba talagang naririnig nila? Okay? So here you can see, as high the number is, as low the hearing is. Okay? So yan, makikita nyo. From normal hearing, pwedeng maririnig niya pa yung mga patak ng gripo, ng tubig, yung pagbagsak ng mga bulaklak, ng mga halaman, no? Yung mga letters, makikita nyo, naririnig pa nila from slight, mild, moderate hearing loss. And then, pagtaas, maririnig na lang nila yung kahol ng aso, vacuum, tunog ng piano, minsan tunog ng telepono, at ang pinakamalakas sa kanilang tunog, lalo na pag profound na, is yung tunog ng eroplano. Okay? Kaya once, pag nakita nyo yung deaf nyo, nakasuot ng hearing aid, tapos may biglang dumaan na eroplano, naku, napakasakit nun sa kanila, kasi na-amplify. Imagine niyo, tayo pa lang ang lakas na ng dinig natin doon sa pagdaan ng airplane. What if them na naka-amplify pa through hearing aid, di ba? So, masakit talaga sa tenga. Okay? At ayun lang yung naririnig nila. Kasi nga hindi na nila naririnig yung speech nyo sa sobrang taas ng decibels ng hearing loss nila. Okay? So, try to understand, no, na mayroon pa pong naririnig ang aming mga deaf learners, no, depends kung saan nag-fall yung kanilang hearing loss. Makikita nyo dyan sa chart. Okay? So, like for example, may deaf na tumatawid, narinig niya yung tutot ng sasakyan, narinig niya na yung beep ng sasakyan, magtaka kayo, ay, hindi ata to deaf. No! Kasi yun yung kaya niyang marinig based dito sa chart. Okay? Next, so we have that. Normal, maririnig mo as in, lahat. Maririnig mo yung patak ng gripo, tunog ng electric fan, huni ng ibon, no? Slight, naririnig mo pa yung tunog ng telepono, tunog ng blender, no? Kaya hindi natin, kaya medyo mahirapan tayong makategorize kung tayo ay totally nawawala na ba ng hearing. Kasi may mga naririnig pa rin tayo. Unless na lang talaga, mag-take tayo ng hearing test. Okay? Then, severe, maririnig niya pa yung kahol ng aso, tunog ng motorsiklo, kaya niyang marinig yan, tunog ng mga sasakyan, pero nasa severe hearing loss na siya. Then, yung normal speech, hindi niya na maririnig yun. Ito na lang yung maririnig niya. Okay? Then, profound, lahat na ng sobrang ingay. Kumbaga, yun yung kanilang normal na naririnig. Imagine, no? Sakit sa tenga. Tapos, alam nyo ba, familiar ba kayo na, kailan nyo masasabi na ang headset nyo, sino mga headset user dito, earphones user, kailan nyo masasabi na sira na yung hearing, yung inyong mga headset, yung inyong mga earbuds, kailan nyo masasabing, ay, sira na ata to? Kailan? Diba kapag hindi nyo narinig yung kanta? Diba? Like for example, nakinig ka ng tugtog, for example, Twinkle Twinkle. Ang tagal na ng intro, hindi mo pa rin naririnig yung Twinkle Twinkle, hindi mo pa rin naririnig yung mismong lyrics. Bakit? Kasi sira na siya. So, ayun, ganun ang pakiramdam ng isang deaf. Naririnig niya yung background noise, yung background music, pero yung mismong lyrics, speech, and song, wala na yun. Okay? So, that's how it is. And next,
Dahil nga may problema siya sa pandinig, dahil nga may problema siya sa kanyang auditory, kailangan ba natin siyang turuan gaya ng normal na tao or normal na mga bata at bigla lang siyang ihalo? No? Ay, sige, kaya niya yan kasi nakikita niya naman tayo eh. Kaya niya yan kasi nakakabasa naman yan. Kaya niya yan kasi naunawaan niya naman ako, nakikita niya naman ako, normal naman siya tumayo, normal naman siya. No? Bakit? Kasi ang deafness po ay isang invincible disability. Okay? Pag sinabing invincible disability, makikita mo lang na disabled siya or makikita mo lang na there is something wrong once nakapag-communicate ka na sa kanya. Okay? So, pag malayo, hindi mo malalaman na deaf siya. Pag hindi siya nagsalita, hindi siya nakinig, or hindi mo siya kinausap, hindi mo malalaman na deaf siya. So, that's the invincible disability. Kaya yung normal sa atin, yung iba sa atin, hay, wala namang problema dyan. Tingnan mo naman, nakakatayo naman. Kaya ngang sumayaw, kaya ngang gawin tong mga ganito. Hindi naman TWD yan. Hindi naman deaf yan. Wala namang problema yan. No? Doon tayo nagkamali. Kasi hindi natin nakikita yung loob ng tenga natin. Tama? Hindi natin agad makikita yung problema. Hindi agad natin dapat husgahan kung ano yung kakayanan ng bata. Okay? So, without further understanding the kid, without further research on the kid's case, kid's condition, huwag natin siya basta na lang ihalo sa isang klase. Okay? Kasi mahirap po. Sooner or later, si teacher ang mahihirapan. Sooner or later, sayang ang buhay ng bata na dapat sana ay successful pa. Okay? Lagi kong sinasabi sa mga nakakausap ko, ang deaf may kakayanang gawin, no? Even more kaya ng normal. They are even more. Kaya lang, hindi nila ito malalagpasan, hindi nila ito magagawa kapag hindi tayo naniwala sa kanila. Like any other people do. No? Parang halaman. Huwag mong alagaan, pabayaan mo, hindi siya mabubuhay. Hindi siya mag-grow, hindi siya mag-bloom. Okay? So, ang ibig kong sabihin, tratuhin natin sila bilang something special, something essential. Aralin natin, intindihin natin, para hindi tayo mahirapan at para mapakita natin sa kanila na importante sila, mahalaga sila. Therefore, sila mismo mag-excel sa sarili nila. Okay? So, alam nyo kasi sa experience ko with the deaf, they are the most genuine, no? Authentic people, no? Wala yang tinatagong kahit na anong sikreto pag nakuha nyo na yung loob nila. No? Paano ko nasabi? Hindi sila mag-aatubiling sabihin sa'yo lahat ng gusto nila, no? Ng kanilang kakayanan, ng kanilang kayang gawin, kapag komportable sila sa'yo. Okay? Lagi ko nga sinasabi, once na nagsalita ang deaf people sa'yo, kasi nagsasalita po yung mga yan. Imagine nyo, at alam nyo, yung ibang teacher dyan, yung ibang person dyan na nakapag-meet na sa mga deaf, no? Malalaman nyo lang na komportable na sa inyo yung deaf at meron na siyang tiwala sa inyo kapag kinakausap na nila kayo using their own voice. Bakit? Kasi hindi na sila takot ma-judge nyo. Hindi na sila takot mahusgahan kasi nga alam nila komportable na sila sa inyo.